Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po si Dr. Jeff Ho. Ipatuloy po natin yung ating live consultation dito po sa ating clinic. Nasa harap ko po ang isang pasyente. Ilan taon na po kayo? 25. Sige, ano pong problema natin? Kalintura. Kalintura sa Tagalog, lagnat. Okay, kalitura, hilanat, yun ang Bisaya terms ng lagnat or English fever. So, ilan araw na po yung fever niyo? Mag 2 days na. 2 araw, 2 days na. 2 araw, kahapon lang nag-umpisa. Kahapon lang nagsuot. Kahapon, Lunes. Ibig mong sabihin, Linggo, Domingo, okay ka? Wala kayo sakit Domingo? Ano siya something weeks. Anong something? Anong something anak? Hindi tayo, joke lang. Anong something? Isa pa lang siya sir. Ano, kapoy. Okay. Parang napapagod kay Lunes, parang iba talaga. Yes po, sumasakit yung katawan. Katawan, okay. Tapos, Lunes may lagnat. May ubo po kayo? Medyo. Medyo. Okay, medyo. Low, medyo high. Sure kayo? Anong kulay ng plema ninyo? Yellow, puti, green. Medyo rin. Ano, medyo puti, medyo green, medyo yellow? White na. Whitish, okay. Sige. May amoy langsa, amoy taya? Hindi naman. Hindi naman po. May sipon po kayo? Yes. Makati pong lalamunan ninyo? Katul? Medyo rin. Puro na lang medyo. Okay, yung sa iyo medyo rin. Joke lang ha. Oh, hindi large ha. Pilipino kasi tayo, di dapat medyo, di ba? Joke lang dito. Anyway, may sipon kayo, no? Yes sir. Okay, nagsisigarilyo po kayo? Hindi. Good, very good. Alak? Minsan, o medyo rin. O medyo na naman, medyo alak. Sige. Anyway, masakit pang lalamunan ninyo? Medyo rin. Konti lang. Okay. Uminom kayo ng gamot? Nag-self-medicate po kayo? Paracetamol lang. Okay. Hindi kayo nagtatae, kalibanga. Hindi. Wala. Ihi, okay naman. Walang problema sa ihi. Tenga, walang problema. Okay. Wala kayong infection sa balat. Wala. Okay. Pero Ngipin, walang aray. Gums, gilagid. Wala. Okay, good. So anyway, ano pong trabaho ninyo? sa restaurant. Sa restaurant. Okay. Sige. So, wala na kayo ibang reklamo? Wala. Okay. Yung sample daw yung ubo ninyo? Sample, ubo daw. Sige. Ganun na rin yung ubo ninyo. Kung ikumpara natin yung ubo ninyo ngayon at saka kahapon, is it getting better? Getting worse or same pa rin? Same lang. Same pa rin. Kasi kung infection, lalo yung bacteria, maglala yan second day. Imposible same. Kasi as I've said yesterday, lumalala ang ubo pag bacteria kasi araw-araw nag-multiply yung bacteria. Kumbaga, yung isang microbio today could be more than 1 million tomorrow because of the exponential growth of bacteria. Okay, every 15 minutes, okay, 1 becomes 2, 2 becomes 4, 4 becomes 8, so on and so forth. No? Okay, so sa kwento niya, same. Okay, plus the fact na puti pa yung plema niya. Okay, so saka sabi po niya, makati daw ang lalamunan niya. At saka may sipon po siya. Okay, so anyway, we're left with two possibilities. No? Viral, kasi pag virus, second day, well, pwede same, pwede getting better. As a matter of fact, sa third day, pawala na yung viral infection, no? Okay, yung ubo ng caused by viral viruses, no? Okay? So, typical ng virus ang viral infection ang pasyente natin, no? Okay? So, pwede rin allergy. Pero pag allergy, as I've said, dapat walang lagnat. Okay? So, ang kati ng lalamunan niya could be part of his upper respiratory tract infection. Most likely caused by virus. Okay? So, hindi ko pa na-examine ng pasyente. I have to, after history taking, after interview, okay,
Although 60 to 70% of the times, malamang tama na po yung diagnosis natin. This could be a case of an upper respiratory tract infection caused by virus. No? Still, we have to examine the patient. Now, kung wala akong marinig sa pasyente, okay, walang rhonchi dito, okay, yun ang tunog ng acute bronchitis. Walang crackles dito, yun ang tunog ng pneumonia. Pag wala talaga, then 99% sure na po tayo na this is a case of a viral upper respiratory tract infection which will disappear after 3 days. Okay? So, sa kanya, symptomatic lang po ang bibigay natin. Para sa kati ng lalamunan at saka para sa sipon niya, walang iba. Combination of kati, antihistamine, at saka para sa sipon, ang decongestant. As I said yesterday, pwede tayo magbigay ng Nasacera, CPM, or Nasotap, or Simdex. Okay? Now, para sa kanyang body ache, kung talagang masakit, pwede tayo magdagdag ng mefenamic acid, 500 mg capsule, 1 capsule 3 times a day for 3 days. Okay? At kung may lagnat pa rin, well, pwede siya mag-inom ng paracetamol 5 mg tablet, 1 tablet every 4 hours as needed for 38 degrees centigrade and above. Okay? So, kailangan talagang mag-rest ang pasyente para hindi mapasukan siya ng ibang mikrobyo. And most likely, pwede bacteria. Because, pag meron tayong viral infection sa katawan, okay, ang ating immune system ay definitely bababa yung body resistance natin, which makes us vulnerable to develop other kinds of infection, particularly yung bacterial infection. It could be in the form of bacterial infection affecting our respiratory tract again. Okay, so pag ang pasyente natin, yung ubo niya, pawala na bukas, then all of a sudden, biglang magkaroon na siya ng lagnat again, at saka lumalala yung ubo niya, then most likely, okay, napasukan po siya ng another infection. And as I've said, most likely, bacterial infection po. Because, pag humina ang immune system ng isang tao, dahil po sa virus, okay, mas madali sila magkaroon ng pangalawang infection, this time caused by bacteria, which may require him to take antibiotics. Okay, so yun po ang ating advice natin sa pasyente para hindi sila magkaroon ng bacterial infection. Kailangan talaga mag-rest siya today and tomorrow as much as possible. Okay, para makapasok na po siya ng trabaho the day after tomorrow. Maraming salamat po.